What's up mga kamot-mot? Good morning po sa inyong lahat at bagong lahat. Maraming salamat po Ama sa araw na ito na binigyan. Yun naman po ako ng panibagong buhay, panibagong pag-asa, panibagong lakas at panibagong hamon ng buhay. Yan po, maraming salamat po Ama sa araw na ito at nakarating kami sa lugar na ito na ligtas, na walang naberya sa daan. Yan nga po mga nakarating po kami ng ligtas at walang aberya sa daan at yan po, lakad-lakad lang po dito, lakad-lakad po tayo dito sa highway. Ayan o, ayan po mga kamot-mot. Malakas ang hangin po, malamig po ang area na to mga kamot-mot. Ang ginaw, tsaka maulan-ulan dito. Tinan mo yung kalsada mga kamot-mot, basa. Ayan, at ngayon dito po tayo, lakad-lakad tayo dito sa gilid ng highway. Ayan po mga kamot-mot, ito yung papunta ng ano na yan, papuntang Real Poblasyon, Tignuan. Yan po, yan po mga kamot-mot at muli maraming salamat po. Good morning sa inyong lahat. Miga love shout out po sa inyong lahat mga kamot-mot. Ayan, lakad-lakad po tayo dito at ito yung area mga kamot-mot. Ayan, at may ano po dito mga kamot-mot, may mga 3 kabayo. Ayan o mga kamot-mot, ayan kabayo, tapos meron pa isa dito. Ayan, ito yung papasok doon sa kung saan kami nag-standby o tumutuloy mga kamot-mot. Bahay ano to, bahay bakasyonan ng kamag-anak ng aking boss. Yan o, si Kabayo. Hello Kabayo. Yan o, tayo, lakad lang tayo. Meron pang ano doon mga kamot-mot, meron pang mag-iinang kabayo. Yan po mga kamot-mot. Ayan, at ito yun mga kamot-mot, bangin. Yan o, bangin tong area na to, malalim na bangin to mga kamot-mot. Ayan, at yung paligid, ayan o, right. Yan po mga kamot-mot. At balik tayo sa kubo. May kubo doon mga kamot-mot, doon tayo nag upo-upo, doon tayo nagkapi-kapi. Nagkapi na po tayo mga kamot-mot, tapos na po tayo nagkapi. Yan si Pugi daw to mga kamot-mot, nakalimutan ko pangalan nitong nanay. Yan o, Kabayo. Yan po, Kabayo. Yan si Pugi, dumididi si Pugi sa kanyang nanay. Pugi, yan po si Pugi mga kamot-mot, dumididi sa kanyang nanay. Si Pugi, yan Pugi. Hello Pugi. Yan o, dumididi sa kanyang nanay. Yan po, at yan mga kamot-mot, at uy, dumudulas yung aking cellphone. O, lakad-lakad tayo ulit mga kamot-mot. Ayan. Silip-silip tayo ulit dito, lakad-lakad hanggat mano natin yung makapag ano tayo ng isang upload mga kamot-mot. Ayan o, yun po, tatlong sasakyan po kami po. Ito po yung aking minamaniho, Super Grandia Elite. Yan po yung isa, Starex. Dito po tayo nagtatambay sa kubo. Ayan po mga kamot-mot, at may buko, maraming buko dun mga kamot-mot. Ayan o, dito tayo sa White House, bahay bakasyonan. Sisilip po tayo dito sa likod mga kamot-mot. Okay, right.
Yuhu. May mga video tayo sa GoPro natin mga kamatnot, pero hindi pa natin na-upload. Pwede siguro yun ilipat natin yung SIM card sa cellphone, pero sa kanilang mga kamatnot, ito lang muna yung gagamitin natin pang vlog cellphone para madali tayo makapag-upload, kapag edit. Yan po mga kamatnot. Oy, may sounds man mga kamatnot, maririnig yung sounds. I-ano na lang natin, i-mute na lang natin mamaya kung mag-edit tayo. Yan po mga kamatmot sa paligid. Yan o. So maambon na naman dito mga kamatmot. Kagabi pa yung umulan talaga kagabi, tapos umaambon. Ngayon umaambon na. Yan o, right. Umikot lang tayo sa likod ng bahay mga kamatmot. Yan o, yung bundok dun o. Ayan o, bundok, kabundukan. Okay, right mga kamatmot. At okay, balik na tayo sa kubo mga kamatmot. Maambon, baka tayo magkasakit. Ayan po, dito na po tayo sa kubo. Ito yung mga kamatmot, mga buko. Bumanat na tayo dyan kahapon. Pagdating pa lang, kumain na agad tayo ng buko, pang patid uhaw at busog din. Nakakabusog din mga kamatmot ang buko di ba mga kamatmot? Okay, right. Ito lang tayo. Yan, tambay tayo po mga kamatmot. Tambay lang tayo dito sa kubo. Ang lamig. Yung tripod natin, din natin may nakasalpa kasi yung GoPro mga kamatmot, yung tripod. Kaya ito lang muna ang ating gagamitin, cellphone. Okay, right mga kamatmot. Update lang po tayo kung ano yung pang gagawin natin dito, kung lalakad ba sila o hindi, o dito lang kami mag-stay sa bagay bakasyon mga kamatmot. Jamming po yung aking boss at sa kanilang mga kamag-anakan. Okay, right. Good morning po sa iyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, at sa sulok man kinang mundo at sa ibayong dagat. Yan po mga kamatmot. Good morning po sa iyong lahat. At mamaya na lang po muli mga kamatmot. Bye-bye muna po mga kamatmot, mga kabayo. Ito yung anak niya. Ito. Ito. Ayan. Yung mga kamatmot. Mag-iina yan. Yung tatlo na yun. Uy, ba't matapang to? Ano pangalan nito? Hylos. Si Hylos? Hylos yun o. Si Hylos mga kamatmot. Doon na sila. Pababa na sila ng... Itawan ko na. Lilipat yan sila doon sa baba mga kamatmot o. Ayan. Si Hylos at si... Ano nga yung pangalan ng iba? Hylos, si Ganda at Mutya at si Pugi. Si Pugi yung bibi. Yan po mga kamatmat, at dito lang po tayo tatambay-tambay. Pwede dun, nasisira na talaga yun. Buti ano sila sa bangin, no? Sa bagay, ano naman yung mga kabayo sa bangin Doon sila dumaan mga kamatmat, sa bangin sila pinadaan kasi yung daanan doon nasisira daw, wag doon sila pinapadaan. Ayan po mga kamatmat, dito pa rin tayo tatambay-tambay sa kubo. Ayan. Anong pangalan nila ate? Anong pangalan nila? Arlene po. Arlene, si Ate Arlene. Naginip ako, sakit na ulo ko daw. Ginagano pagising ko, sakit nga na ulo ko. Ayan po. Aga kaya sila pupunta sa pulse? Hindi yun. Kaya maya.
Lamig pa eh. Yan po mga kamot-motan, dito pa rin tayo sa kubo at yan oh, maulan, ang lamig ng hangin. Yan po mga kamot-mot. Yan po. Dito lang po tayo, tatambay-tambay dito sa kubo. At ayan po mga kamot-mot. Natin nilipat ang ating camera. Ayan po. Maulan na malamig. Ang itim ng mukha po rito kamot-mot. Lagi po tayong nasa babad ng initan. Yan. Yan ang ating dito nakapag-ahit. Lagi tayong busy. Yan po. At dito lang po tayo mga kamot-mot sa kubo. Tatambay-tambay. Dahil nga po maulan po dito. Ayan o. Alright mga kamot-mot. Update lang po tayo sa sunod na mga sandali. Kung dito lang ba kami maghapon o may pupuntahan. Ayan po, at masarap sana pumunta dun sa baba. May sinasabi sila may swimming pool na dun sa tuktok, kaso nga lang maulan man dini. Ayan o. Ayan po ating may limatic ba doon? Yes, lalo na pag ano? Yes, ano? Damuhan yun, ano? Lima yun eh. Yan ang bundok mga kamot-mot oh. Ang baba. Ayan mga kamot-mot, at ganun pa rin, andito pa rin tayo sa lugar mga kamot-mot, at dito lang po tayo ikot-ikot sa paligid mga kamot-mot. Ayan po, at tayo ay dito lang, wala naman tayong ibang pupuntahan mga kamot-mot. Dito lang po tayo ikot-ikot sa paligid. Ito sisilip tayo dito sa kabilang bangin at maghanap tayo ng bunga ng bayabas. May bayabas dito mga kamot-mot. Kaya yan o, bangin pa rin to mga kamot-mot. Ano ba yan, may ilog ba dyan o wala? Ano lang, yung parang daluyan lang ng mga tubig yan nandyan mga kamot-mot sa baba. Ayan po yung bundok. Okay, right? Dito pa rin, malamig pa rin yung hangin mga kamot-mot, pero medyo tumigil-tigil na po yung ulan. Dito pa rin tayo at tatambay. Ito, ikot-ikot tayo dito kung anong ating gagawin dito. Ayan po mga kamot-mot. Same pa rin yung ating area na ating pinukuhanan ng ating video mga kamot-mot. Wala tayong ibang lugar na mapupuntahan dito. Dito pa rin. Okay, right mga kamot-mot. Kaya same area lang, same area ang ating kabuo lang tayo ng isang mga kamot-mot, at tayo iikot ulit dito. Yan ang tatlong sasakyan nandyan, at iikot ulit tayo dito sa bangin. Kala ko to mga kamot-mot kahapon tanlad ba ito? Oo nga, tanlad na mga kamot-mot. Akala ko puro tanlad tong nandito. Ito tanlad ngayon. Ito tanlad din ba to o ano lang, puno lang ng kuan? Oo nga, tanlad pala mga kamot-mot. Puro tanlad pala yung ilira na yan oh. Mga puno na yan hanggang dito. Ilang puno yan? 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 11 na puno ng tanlad mga kamot-mot. Tanlad yung tingin ko kahapon. Ngayon ng umaga, akala ko hindi tanlad mga kamot-mot. Yung puno lang ba ng ano, yung mga tumutubo lang. Hindi pala tanlad talaga siya. Ayan po.
kainan nila ng kabayo mga kamutmot. Ito yung kainan nila dito ng kabayo, at may maliliit pa yung bunga ng bayabas mga kamutmot. Wala pang hinog, wala pang malalaki. Ayun, hanap tayo, maliliit pa ang bunga mga kamutmot, wala pang malalaki. Ayan, at tayo sa kabilang bangin. Yan po, sa kabilang bangin yan mga kamutmot yung ating inikot dito. Ikot-ikot lang po tayo dito. Yan, ito po yung ano ng mga kabayo dito. Ito po yung ano nila, parang hakutan. Ito yung ilalagay sa likod ng kabayo. Ayan po. Ayan. Ito yung nakalagay din sa likod ng kabayo na kung ano-ano yung kinakarga dyan mga kamutmot. Buko, saging, kung ano. Ayan po. Ano pa yan? Puno to. May puno dito mga kamutmot to. Ayan o. At tayo'y ano to, mga puno na dito mga kamutmot. Ito lang alam ko, bayabas. Yung isa, di ko alam yung puno na yan. Itong dalawang magkatabi. Ayan po. Babalik tayo doon sa highway. Ikot tayo ulit sa highway mga kamutmot. At hindi ikot sa highway, lalabas sa highway. Ayan o. Ito pa rin tayo sa ito. Hindi pa natin to nasilip tong bakod na to, bangin na to mga kamutmot. Biruin nyo mga kamutmot, ang yaman pala ng may-ari nitong angkan ng may-ari ng aming tinutuluyan. Pero ang lawak yung 33 hectares yung lapad ng nasasakupan ng lupa nila mga kamutmot. Pati ang area na yan dyan sa kanila, pero sa kabilang bakod, kabilang bundok. Biruin yun, napakalawak na lupain. Ayan po. Ito po may dinadaanan ng tao dito kung pupunta sila doon sa baba. Ayan o. Puro kakahoyan yung ating makikita dito mga kamutmot. Puro puno at puro bundok yung ating makikita dito sa lugar na ito. Kaya kung ano yung ating makikita dito, ating sisilipin. Ano to? Balon o tambakan lang to ng ano? Tambakan lang ng tubig na tuyo na. Ayan o. Malalim din yan mga kamutmot. Ayan. At ayan o, dito lang po ito. Madulas. May putik. Madulas yung napakan ko mga kamutmot. Okay, right. At tayo ikot lang tayo dito para po mga kamutmot makabuo po tayo ng isang video, isang vlog, at maka 20 minutes naman lang tayo. Yung ating mga in-upload kahapon ay mga short video lang yun mga kamutmot, hindi yun umabot ng mga 20 minutes kasi nga po ay isang area lang po ang ating inikot-ikutan dito mula kahapon hanggang ngayon. Sabay, Lunes ngayon no? At kahapon pa kami dito ng hapon dumating, at yung ibang ina-upload natin mga kamutmot sa mga lugar yun na ating nadadaanan, at saka yung isa nung sa yung motovlog. Ayan o, dito tayo mga kamutmot, at iikot lang po tayo dito uli sa kabilang side. Dito na tayo sa highway mga kamutmot. Ito yung highway na yan, at papunta na ng Real yan. O nga, papuntang Real Infanta. Dito itong highway na ito ay galing yan Pami, Laguna area yan mga sakop pa to ng Laguna to mga kamutmot itong kung saan kami ngayon, sakop to ito ng Laguna. Okay, right. Ito yung may bakod dito mga kamutmot. Ayan o, medyo malalim. Bangin, malalim yung bangin na yan mga kamutmot. At dalawa yan din siguro ng tubig galing dito sa kabilang side ng bundok. Ayan o.
ikot-ikot na tayo mga kamot-mot dahil kanina umaga di tayo gaano nakakaikot dahil nga po ay maulan. Ayan o, ganda ng motor ni Idol. Aha, yan po, sa highway po tayo. Ayan, yun lang mga kamot-mot. Ito lang tayo, ikot-ikot. Uy, may ano dito, driving academy agency. Ano yun, parang rent a car yun mga kamot-mot. Ayan, ikot-ikot, balik na tayo mga kamot-mot. Nakailang 5 minutes. Sana aabot to ng 10 minutes para maka-upload tayo ng isang upload tong umaga na to mga kamot-mot. Anong oras na ba? Yung oras ko ay mga kamot-mot, babalik na po tayo doon sa ating doon sa Kubo. Mabalik na po tayo doon sa Kubo mga kamot-mot. Okay, right? Mga kamot-mot, balik na po tayo sa Kubo. Naka-jacket pa rin tayo mga kamot-mot dahil sobrang lamig dito. Hindi pa nga ako nakaligo mga kamot-mot. Hindi pa ako nakaligo. Sobrang lamig. Malamig ang tubig, malamig ang hangin. Ayan po, highway. Ayan, at babalik na po tayo sa Kubo mga kamot-mot. At off. Okay. Ayan o. Yun lang, ito lang ang ating ano dito mga kamot-mot. Parang nagbakasyon din ako sa lugar na ito. Siyempre kasama ko yung aking mga boss, yung pinaka boss. Ano kasi ito mga kamot-mot, family reunion, magpinsan, magkakapatid. Yan sila, yan mga kamot-mot. Taon-taon to nila ginagawa mga kamot-mot. At nung mga nakaraang taon lang hindi nila nagawa to dahil panahon ng pagsubok, panahon ng pandemic. Kaya ito muling taon na ito nila na gagawa yung kanilang taon-taong ginagawa. Family reunion, magkakapatid, magpinsan. Ayan, dito tayo sa ilalim ng puno ng bayabas. Ayan o, kabilang bangin. Ito puro bangin to mga kamot-mot yung nakapaligid dito. Ayan po, babalik na tayo sa Kubo mga kamot-mot. Ayan. Ikot-ikot hanggat mahihilo. Wala talaga ako nakitang hinog na bayabas mga kamot-mot. Ano kayang puno to? Hindi ko alam talaga yung puno na yan. Ang alam kong puno dito ilan na to, mangga, bayabas, niyog. Ano pa ba? Yun lang alam kong ano dito. Yan, tanlad, tangad, kumbaga sa Bisaya, tangad. Yan o. Wala pa rin. Wala tayong nagkikitang ibang puno. Ayan po mga kamot-mot, at siguro dito na tayo mag outro mga kamot-mot. Ano bang gagawin natin view? Yung ayan, doon na lang siguro, or andun po kasi sa likod ng bahay mga kamot-mot, nagpatugtog po sila doon. At siyempre jamming sila, kasiyahan nila, at doon sana tayo kukuha ng view pang outro, kaso may sounds po doon mga kamot-mot. Kaya siguro dito na lang, gawin na lang natin view yung bahay na aming tinutuluyan. Ayan po mga kamot-mot, muli ako'y magpapasalamat po sa inyong lahat, mga subscribers natin, viewers, silent viewers, mga solid supporters po natin dyan. Mega love shoutout po sa inyong lahat, sa ating mga bagong subscriber dito sa lugar na to. Na kailang subscriber dito tayo mga kamot-mot? 5, 4. Aha, si Michael, 3, 4, 5, 6 pang-6 yung kasama kong driver mga kamot-mot na bagong subscriber po natin dito, at maraming salamat po sa kanila. Ayan po mga kamot-mot, muli
hanggang dito na lang po ang ating vlog. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang oras po ay 9:20 ng umaga, pero ang lamig ng hangin, simoy ng hangin dito mga kamotmot. At yun na nga po mga kamotmot, hanggang dito na lang ito ating vlog. At muli ako'y makikiusap po sa inyong lahat mga kamotmot. Sana po ay kung may ads man ang ating video na mapanoodin nyo, skip ads mga kamotmot para dagdag po din yan sa ating revenue na lang po ang ating hinihintay mga kamotmot. Dahil po tayo ay monetize na po at revenue na lang po. Sana po ay kahit konti ay mga kamotmot. At binaling po natin yung ibang sa kabilang side ng ating outro mga kamotmot. Muli magandang umaga po sa iyong lahat. Kami love shoutout po. At yan po ang ating mga bagong subscriber, ayan sa likod naglalakad. Ayan po mga kamotmot, kaway. Ayan. What's up? Yan po mga kamotmot, yun na nga po mga kamotmot, hanggang dito na lang po ang ating vlog. At muli maraming salamat po sa inyong lahat. At huwag niyong kalimutan mag like and share, comment at subscribe. Click notification bell para updated kayo sa mga susunod nating gagawing video mga kamotmot. At muli maraming salamat. At pakipollow na rin po ang aking FB page mga kamotmot. Same pa rin, Kamotmot TV ang ating FB page. Yan po. Muli maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. May kasabihan po tayo mga kamotmot, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bye bye. See you next vlog. I love you all. Yun mga kamotmot, at abangan nyo ang aking susunod na upload mga kamotmot, dahil nga po ay kakaiba naman tong aking vlog mga kamotmot. At kami ay tatawid na mga ilog, at ang tawag nito, at aakyat sa bundok, bababa at pupunta doon daw sa may pupuntahan kaming falls mga kamotmot. Ang pinaka mga lugar na to mga kamotmot. Okay, right, abangan nyo mga kamotmot ang kasunod.